Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please click subscribe, Ami Green Vlog, like and comment para mas maraming exciting na videos sa susunod. Inganiun pag haircut ang likod ug mubo og buhok para magwapa. Apakan siya ginagmay para ninudot. Hindi pa rin naman din kasi very powerful. Dr. Ben, she's a Canada. Kaunas. Taon-taon siya. Kung karon di maapas. Ako naman, pa-schedule. Pa-schedule lang po. Si ate lang akong inom. Kaya mo nakapagtaon ako. Hindi na po, kinadaot sa mga liban sa umahan. Ordinary to, ma'am. Kami naging highlights niya. Kung saan? Tagang-tupong lang Akong yan. buhok? Nagagana. Pwede rin manita. Ikaw ba matos na Jimmy? Lagi-dili ka. Okay. Kasi sana mga mapapin, hindi mag-apin. Yan, nag-number si Risa ni post. Tuon mo kang dito mo ko anak, di ko kumakon mo. Nagabukit na ko sila ng uniform. Okay lang siya. Yung pagsusunod. This is yan kaya siya pinatulan kayo. Marang napabas. Kasi kani mo dahil. Si Ami ko, ma'am. Si Ami Santiago. Palo na lang nako, ma'am. Here we go. Pero ang sa Iloilo, babay. Hakbang sa Merkado. Grabe na kayo sila mga followers. Wait, Ato na ato ni ato suruya na ang ina ang bana. Ato man tagdabaw pero patakato. Ato suruya ni bayutan ano mga pot ko ano. grabe mo kung buti Tingnan din mo. mo. Dabaw. Karon nagkuan bitaw po ko ni Ma'am Rafael. Bibi. Yung bibi ni mo, ada ko bibi damo lang. Nanay Bibi. Yung Bibi, wala sa rin sa mga nagdadon ako dito sa Yubi kami pag kami noon. Karon wa na kulitaw kaayo. Datong di na kakalaon. Ikaw na ikubuso. Idambalang baka. Tuwa ka. Hello mga people, mga human being, sa lahat ng nanonood sa aking videos, maraming salamat. And once again, thank you. Bye. See you soon.